So ngayon, naikot na natin ang loob ng Port Santiago mismo doon sa lagyan ng mga memorabilia ni Dr. Jose Rizal. Yun nga lang, sa kasamaang pagkakataon, hindi tayo, bawal pala doon mag-vlog. So, ngayon, dahil yun lang naman ang ating sinasadya, labas na tayo. Ito ngayon yung pinaka-plaza na kumbaga isipin natin nung araw, dito po nag-marching formation ang mga military or Guardia Civil nung araw. Yan po. So isipin na lang ninyo, yung pinakatumbok na yun yung plaza, Palacio del Gobernador, na kung panahon ng mga eleksyon, dyan po nagkagulo-gulo mga kandidato, nag-file ng kanilang candidacy. Ang katabi naman is Manila Cathedral. Yan. And at the same time, dito naman sa likod, yun po ang gate ng Port Santiago, na kung saan dyan nakakulong ang ating Dr. Jose Rizal. At yung mga photobomber na sa likod, yun na po yung binundok, na ngayon is marami ng mga business na nandyan, nagtatayuan ng malalaking building. So yun na nga po ang nangyari sa ngayon. Latest mga update natin ngayon 2023. Ito na nga po mga kababayan. At ito bakit ganun? Ito po si Buwan TV mga kababayan, nag-vlog sa kasalukuyan ngayong panahon natin kung ano na ang nangyari sa Port Santiago. So ito na nga po mga kababayan, update ko lang din naman po sa inyo at sinishare ko kung ano nang meron dito sa loob. At hanggang dito na lang po ang ating papakita kung anong meron dito mga kababayan. Buwan TV magpapasalamat na sa inyong lahat pag like, share, and subscribe sa aking channel. Thank you very much and goodbye to all of us.